Heyo, it's me, Kennah, and welcome to my channel! Alright, welcome back to my channel mga kaibigan, and ngayon nandito na naman po tayo sa panibagong makeup tutorial. Masyado bang off itong rouging na dyan? Kasi off-shoulder talaga siya, pero since ayoko nga mag-off-shoulder and ayoko maging mukhang malapad yung aking balikat, nagpapapayat pa po si ate mo girl. Pero anyway, so ayan, very basic makeup lang yung ating gagawin for today dahil gusto ko lang maging fresh. Kasi nga, since ang tagal-tagal ko na nga hindi nakakapag-makeup, parang nawawalan ako ng gana. Alam mo yun? So, bibigyan natin ng kulay itong maputlang face na to. Without any further daldal, mag-start na po tayo sa ating makeup tutorial.
And yes, we're done! Todo na naman yung ngiti ko kasi sobrang nagustuhan ko yung naging kinalabasan. Kung meron man akong mga products na hindi napakita on cam, i-check nyo na lang sa description box. So, sana nagustuhan nyo itong look na to. Kasi ako, bet na bet ko dahil ito lang naman yung mga gusto kong makeup look. Fresh, browns, and yeah, nakakabata, nakaka-prinsesa tignan, alam mo yun. So, if nagustuhan ninyo, please like this video. Kung di ka pa nakaka-subscribe, of course, please do subscribe on my YouTube channel. And share this video para mas marami ang makapanood. And please comment down below kung ano pa ang makeup tutorials, makeup products na gusto ninyong makita dito sa ating channel. See you guys on my next one. Bye-bye!